Dumanga's Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. You the kakak, dramulet gig. DMC Net Radio FM. It's DJ Arky in the mix. Dumanga's Mix Club. Net Radio FM. Now plays the best of OPM hits. Dumanga's Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Best of OPM hits. DMC Net Radio FM. DMC Net Radio FM. If you want the best, then we'll give you the best. This is the sound that you are looking for. Pump it up and listen and feel the electrifying sound with DJ Vic Donoso III on the mix.
Among Us Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Among Us Mix Club at Radio FM. Your number one choice. DMC Radio FM Dance Party Mixes. Now, Beats Club is back. DMC Radio FM Dance Party Mixes. Among Us Mix Club at Radio FM. Your number one choice.
Dumangas Mix Club. That Radio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club. That Radio FM. Your number one choice. You the kaka. Gramulit kid. He was born to be wild, grew up to be wicked. Wild talks and great to mix. It's DJ Donoso the third of Dumangas Mix Club. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Fusilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. From number one dance mix radio in the Philippines. This is DMC Net Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ Vic Donoso the third. Katropa mo. Welcome to DMC Net Radio FM Dance Party Mixes on Non-Stop Online Disco Party on YouTube. And this is DJ Vic Donoso the third. Grupo mo! DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Dumangas Mix Club. That Radio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club. That Radio FM. Your number one choice. Okay, oras sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM. Alas 8:12 na sa gabi. Sige kamay dahil nga gabi, mga kagrupo, mga kaparty. Welcome naman sa today's edition sa aton nga Dance Party Mixes. Okay lang po naman kita magkatawa-hataw, magkiay-kiay sa buong nga gabi. So medyo mabugnaw sa buong nga gabi. Kaya nag-ulan sa Metro Dumangas. Okay, today is June 20, 2024. Kag 10 days na nakag magabiya na makita sa bulan sang Hunyo. Okay, daw kadasig lang sa mga inadlaw, no? Na-notice niyo man, daw kadasig lang. Sa ano to ay kapanubya. Pero subong may nubya ka na. Okay, sumasukin natin sa bilog ng Dumangas, sa Lover Metro Dumangas, sa mga 45 ka mga barangays na nakatutok sa aton nga Facebook Live. Okay nga nagatamo-tamo sa aton kada gabi. Pwede makatamo-tamo. Pwede makagwa. Okay, pwede makabalik sa akon nga Facebook Live. Asa kita sa mga last dias sa gabi, magataw-hataw, magkiay-kiay. Okay, so nagahimos-himos dira sa ilang mga panyapon. Okay man ang panyapon niya dira, may sudan makamo. Okay, so kung nagapanyapon ka mo, reminder man, hindi kita magkaon sang damo sa gabi. Damuon na naton nga inom. Inom sa tubig, hindi nga ilimno na. So, ang panyapon, hindi ta kinanglan nga damuon sa gabi. Kaya ang main reason, kay matulog man lang kita, no? Basta matingala ka karon, hindi ka makatulog, kay grabe ang energy mo, nagaligid-ligid ka lang. Di ang solusyon da, hindi ka magkaon sang damo sa gabi para nga hindi active ang imong nga tiyan, no? Para hindi ka mga problema sa imong nga pagtulog. Iba siya mo pa na karon ang imo ikabangungot. Pati joke, pailayo lang, no? Okay, mga sudan nyo lang nga nag-meet, i-prepare nyo basta aga, balbalan kao, no? Hindi sa gabi. Okay, so gusto mong pa-shoutout, syempre basta may mga celebrations, may mga bunyag sa buong adlaw, may mga kasal. Of course, my birthdays, my debut. May mga anniversaries, no? Kag syempre may mga pagbulagay.
Basta yung sabat ka mo sa inyong nobya, kung gusto nyo lawagon. Pwede kayo shoutout, ibutan lang sa aton, just drop it in our comment section. Kaya ako bahala magbasa para sa inyo. Okay, sa mga piyesta, no? Wala sa mga piyesta sa mga adlaw. Pero ang coming na itong piyesta is doon sa may bakay. Pero may mga ginalawag ang bakay. Siyempre, kaya piyesta nila sa 20 na. Wala ko nagambang, makadto ka mo to. Pinapabalo ko lang ang piyesta nila sa 20. Okay, kayo na opening parade nila kayo na. Kag siyempre, ato kami dito. Nag-participate silang parade na ang Lumangas United Radio Communicators. Basta ito kamo ito nagatamo. Ako to sa pulupunta na yun, no? Ang ako niya jacket is green. Ang ako niya kabayo is matte red. Kag masadya to kay tani perfect na namon nga wala sang problema. Galing paglabot namo sa housing paglibot na sus nagbundak ang ulan. Kundi ang guwa niya Yudi kakak. Dramulet kid. nagdramulit kami sa gaga nagpasilaw na. Okay, salamat kayo siyempre sa Bakay Council sa pag-invite sa DRC Lumangas United Radio Communicators. Naka-participate kami sa inyong opening parade sa may Barangay Bakay, Lumangas. Okay, so sa aton palibot sa Lumangas, siyempre sa bilog nga Iloilo, bilog nga Panay Island, bilog nga Western Visayas, bilog nga Kalibutan, bilog nga Pilipinas, bilog nga Kalibutan via our Facebook Live. Kakon nga aton nga Facebook Live may ara kita nga replay sa akon nga YouTube channel. Okay, ang link ara sa akon nga description. Pwede niyo ma-visit akon nga YouTube channel kag makita niyo aton nga Facebook Live. Okay, for the meantime, acknowledge nato nakatutok sa ato sa mga gabi na medyo damo nagtamo sa akon. Una ko kayo na nakita si ang pinakagwapa dito sa may Barangay Hardin Lumangas si Nova Villa Altar Piña de Vera. Salamat din sa pagtamo. Kagalaman kayo na si Kings Jason de la Cruz dito sa may Negros Occidental. Then of course si Jassy Simpas Brandes sa may Bantod Fabrica Dumangas. Salamat din sa pagtamo sa akong Facebook Live. Also si Mary Grace de Vinagracia Diluso dito sa may Bakay Housing sa Block 35 Lot 6 na. Regard siyempre kay Jojo Sambilia Jr. nga nag-hook up sa ato nga nag-broadcast sa ato nga Facebook Live. Ang replay sa ato nga Facebook Live. Salamat din sa pag-support. Alam si Pobre nga Bugtong or si Jerry Vayocos dito sa may abroad. Salamat man sa pagtamwa. Alam si Romeo Melgar Salis all the way from Talisay, Negros Occidental. So, good evening DJ from Talisay, Negros Occidental. Okay, kumusta na sa Negros? Ulan-ulan man? Bati ko kuno sa Negros ang mga kwarta, ginapiko, ginapala. Huwag di man ha, muna ko nung badtog ng balita, no? Okay, from Nova Villa Altar Piña de Vera, shoutout Liwat Glisser. Ang liwat din to kayo ng isang mga shoutout. Nalipatan ko, okay. Ang unang shoutout ni Nova Villa Altar Piña de Vera. Good evening, Sir DJ Vic. Shoutout sa akon bana kag pari Sir Ruhel Serbatos. Shot subong. Salamat gid. Okay, shoutout ng bunga-bunga kay Arnel de Vera. Kag si pari ko Ruhel Serbatos. May na-priway kay nagapanghagad. Ginang namin, kinakalimtan mo kumpare mo. Sige, salamat din sa pagtamwa Nova Villa Altar Piña de Vera. Then another shoutout liwat gali Sir DJ Vic sa bata sang akon ama birthday subong si Bernice Gail Adirikito. Salamat gid. Okay, happy birthday ng bunga-bunga. Okay, happy birthday to Bernice Gail Derequito. Of course, greetings coming from Nova Villa Altar Piña de Vera. Kag siyempre from DMC and Net Radio FM. Okay, wishing you all the best on your birthday. Good health and more birthdays to come and more blessings. Humongous Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Ilo's best. DMC Net Radio FM and Party Mixes. Okay, from Pobre nga Bugtong, Sir, shout out Sir DJ Vic, Boy Pro Audio of Tering Kabatuan.
kag sa tanan nga mga Team Solid and R&A Soundworks. Aliwat so Boy Pro Audio of Tering Kabatuan kag tanan nga Team Solid and R&A Soundworks of Santa Barbara kag sa tanan nga operators ni Boy Pro Audio si DJ Kiben, DJ Rian, Technical Master si Drex Sian from the owner of Boy Pro Audio of Qatar. Grabe, social ang owner pa nagatamyaw, no? Okay, salamat gid pobre nga bugtong. Of course, si Jiri Bayoko sa may Qatar, no? So, sa abroad na aton nga listener. Okay, guys, mandala sa akong yung kilala na akong nga idol sa may Singapore. Nadaway na ka nakaparamdam subong. So, ang background music naton, paborito gini. Okay, si idol ko, Fidelin Garcia sa may Singapore. Okay, halong-halong na dira. Hindi gid magpangasubo. Just enjoy life lang, ha. Kag mati-mati lang sa akon, pula pamati ka nanda. Okay, from Manong Kevin Doms, no? Shout out, sir, manyapon ta. Sige, salamat gid, karon pa ko manyapon. Okay, basta gusto niyo magbakal sa mga barato nga mga panapton. Just contact Manong Kevin Doms all diri lang sa Dumagas area. Kaya nagabaligya sa mga balaklo, mga bayo, mga Dilargo jacket sa barato nga presyo. Okay, salamat sa pagtama. Then of course si Romeo Mel Gonzales, maulan man ko sa ila to, sa Talisay, no? Then of course si Elmer Diputado or si Pitbull sang Dumagas United Radio Communicators. Nagatama masato, salamat gid, ulupod ni kami kaina. Nagpari dito, ulupod man kami nga naulanan. Okay, si Louie Lano pa-shooting. Ano ba? Pa-shooting. Pa-shoutout. Grabe. Pa-shooting DJ Spinner of Bagabag, DJ Gom, Louie Lano, Nueva Vizcaya. Okay? Makiluwat shoutout kay DJ Spinner o Bagabag, DJ Gom. Also DJ Gom, si Louie Lano sa Nueva Vizcaya. Okay, labot kita sa Nueva Vizcaya. Salamat sa pagtamo sa akong nga Facebook Live. And of course, okay, thank you good DJ from Romeo Melgar Salis Jr. Okay, salamat man sa pag-support sa akong nga Facebook Live. Okay, si Sir Nestor Swerte Jr. No, siya may ang maayon ni Swerte niya. Wala gini problema sa life niya kay apelyido ya Swerte na. Okay, Sir Nestor Swerte, shout out sir. Okay, ara na shout out na. Hindi ka gani idol ni Star sa may Concepcion, Sara, doon nalipat ko, San Dionisio, Limere. Okay, comment sa dalom. Okay, from Jerry Bayokos, ako na lang matamyaw, hindi nila ko madumduman. Grabe, ah. Pang Pasko ay balatag 1,000 kung hindi ka madumduman. Pati joke, ah. Okay, from Pibos Dumagen, sir, good evening. Pa-shoutout from Team Birador. Okay, shoutout ang bongga-bongga sa Team Birador dila sa may Barangay Hardin, Dumangas. Okay, salamat sa pagtama. Then from Bobby Prudente. Okay, ako nakilala dila sa may Barangay Hardin, Dumangas. Sa pinagwapo dila, no? Shoutout lang, DJ nga gwapo, mayang gabi. Okay, mas gwapo kayo sa akon. Oh, sige, salamat din si Bobby no, ang masoki dati sa RCF sa Short FM 101.5 sa nag-program pa ko dito. Masako ni panawag niya, masako ang text niya. Subong araw na sa DMC Net Radio FM. Okay, ang gwapa kag siyempre nga sexy nga kagawad sang barangay Bakong Dumangas, no, si idol ko kagawad Napper Duot. Okay, nagatamo masato nga Facebook Live. Shout out Lods. Okay, shout out ang bunga-bunga kay kagawad Napper Duot sang barangay Bakong Dumangas. Salamat gid idol sa pagtama. DMC Radio FM Party Mixes. Okay, si Sir Nestor Swerte Jr. ara sa Sara. Okay, sa Sara, lapit lang, no?
One time naglagaw kami sa may estansya, nakalabay kami dira. Then pagpuli naman going kami sa Limery, going sa Barotac, sa San Rafael, Iloilo. Okay? Okay, salamat sa pagtama. Taga-Sara ako, sir, pero dire ako nag-stay sa Limery. Okay. Ito nakalabay ko da sa dati, no? Sa, I think daw, November or December, sa amon nga road trip, no? Okay, basi maka-road trip kami anytime, malabay ko da sa imo, Okay, basi ba makapulpangapit da sa igadigad. Okay, salamat once again, Sir Nestor Suerte Jr. Okay, from Pobre nga Bugtong, joke ko lang, Digibek. Busy sila prepare. Ma-join kami tayog sa Kabatuan, kag service sa Santa Barbara. Aba. Big time ng kilala ko, no? Nagbiga daw, mini-sound ka lang. Subong mobile na. Okay, good luck sa imo da nga business, no? Ti, bala mo, habi-habi mo na. Pag habi mo ang isa ka bagay, bisan ano nga gasto, wala mo ginapanumdum ang gasto, basta gusto mo, no? Kita mo iban gani, nagapang chicks, no? DMC Net Radio FM. Nagapang chicks. Lang tataw busay persa sa Sara, sir, Battle of the Mini Sound. Saan ang Battle of the Mini Sound sa Sara? Kay basi may time nagaw kami da. Hapit lang di kapit-kapit sir. Okay, so basi makalabay ko da. Actually nagalagaw kami da sa may kwan, sa may estansya, no? Sa may mga grupo ko dira. Sige basi may time, chat-chat lang. Okay, naman kayo sa ating Facebook Live, si Oliver Marcelo C. Salamat mo sa pagtamo, Okay, so far daw mo na nagtamo sa akong Facebook Live kag nagpatamyaw. Okay, for the meantime, acknowledge ko nag-share or nag-delete sa ilang reaction sa akong Facebook Live. Salamat, Gid. Una gid nga nag-click sang heart si Parico Francis Kiko Tamisen dito sa may Barangay Hardin Umaga. Salamat gid pre sa pag-click sang heart. Also si Kagawad RC Rolin Dinglasa sa may Barangay Managit Umaga. Si Nuba Villa Altar de Piña de Vera sa may Barangay Hardin Umaga. Also si Jassy Simpas Brandes sa may Barangay Bantod Fabrica. Of course si Annabel Francisco Donoso sa may City Naluyan Barangay sa Padumangas. Si Kagawad Idol Napper Doot, salamat man sa pag-click sang imong heart. Of course, si Manong Kiben Doms. Doon sa may barangay sa Padumangas. Si Samuel Boliana di Tablan. Kaya ako ng amigo doon sa may barangay Talos sa Dumangas. So, okay, salamat gid sa pag-tamo sa ako ng Facebook Live. Kag pag-click sang like. Also si Jonathan di Tablan, si Pibos Dumagin, si Louie Lano, si Ma'am Ginibee Hago na Bamilia, ang gwapa nga principal sang Lactoran Elementary School. Salamat mo sa pag-click sa imong reaction. Then si Isaac Sarmiento dala sa may Germany, no? So nag-monitor sa aton. Salamat sa pag-click sa imong reaction. Remio Melgar Salis, si Jorly Lidonio. Also si Kings Jason de la Cruz, si Ma'am Ginny de la Piña Duremdes. Ang gwapa nga teacher sang Tubican Elementary School. Salamat din sa pag-click sa reaction. Also si Leo Alviso dala sa may San Enrique Iloilo. Ni si Roy Tugon Clavio. So para na nag-share sa ilang reaction. Ricky Junio is watching our Facebook Live. Okay, salamat gid. Okay, salamat man sa nag-share sa akong Facebook Live si Romeo Melgar Salis Jr. Jassy Simpas Brandius, Kings Jason de la Cruz, Nuba Villa Altar Piña de Vera, RC Rolling Dinglasa o Kagawad RC Rolling Dinglasa. Okay, salamat sa pag-share sa akong Facebook Live. Okay, sa sir, may upas mini sound sa Sara kag sa Saturday mobile sound naman, okay? Okay, basi may chimpo makalagaw-lagaw. Okay, panty man ang Binwag family o party man ang Binwag family sa may Ifugao from Louie Lano. Okay, so once again, sagot sa mga pa-shoutout, di po talang sa dalam, kaya anytime basahon ko. So pagbalik ko sa aton nga hataw-hataw, exclusive lamang dari sa DMC Net Radio FM, the one and only Dance Mix Channel dari sa Dumangas, kag siyempre official Net Radio FM sa Dumangas Mix Club, kag siyempre po niyo si DJ Vic Donoso III, a certified Panay Mix DJ and a proud member of the Dumangas Mix Club. Ladies and gentlemen, you are about to
experience the sound, the music, the mixes of DJ Donoso the Third. Wala kang iba! Hey, what's up? This is Howie D. This is Nick of the Backstreet Boys. Hi, this is Vitamin C. Yo, what's up? This is Will Smith. Hey, this is Brandy. Hi, this is Christina Aguilera, and you're listening to DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of the Mangas Mix Club. DJ. Bring it. Okay, from Pobre nga Bugtong, tami ako gali sir sa owner ni Boy Boy Pro Audio, si Madam Yu kag kay Boy Boy. Okay, so once again kay Madam Yu kag kay Boy Boy. Okay, shout out from Pobre nga Bugtong dito sa my Qatar. This is the mix of DJ Bollywood. NMC REMIX. Ang tigulang bisag bako kay mama nagdalaglangga nagibunalan silang This is the mix of DJ ang Bollywood. tigulang bisag bako maning kamot mo barog mo tindog aron mo nagyog ang tigulang bisag bako maning kamot mo barog mo tindog aron mo nagyog. DMC Radio FM. Party mixes. Okay, Jobin Sibilio II from Barangay Manaki, Tumangas is watching our Facebook Live. Thank you so much.
To GM sa Romeo Perales sa may Cagayan de Oro. Salamat sa pag-share sa ako niyo Facebook Live sa Facebook group page nga taga Dumangas Kakun. Kaya once again, thank you so much guys kay to GM sa Romeo Perales dira sa may Cagayan de Oro. Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sugdan ang aton pabayle. Sa hindi magbayle may arap patumbuan sagwa ay alang kamuda way daya kay si DJ Vic Donoso III. ang bahala sa mga dalaga nga araw sa tunga. Mr. DJ. Umpisay na kay masaot ta. Bayle lang wala damo The public may dance.
Pinapanawagan Yudi kakak. Dramulet kid. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Ilocos best. Yo, what's up? This is Sean Paul. It's Lil Jon to me, side boy. Hey, what's up, y'all? It's P. Diddy. Yeah, what's up with it? This your boy Chingy. Hi, this is Usher, and you're listening to DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of the Dumangas Mix Club. Mix Club DJ. Bringing you the hits. This program is brought to you by ANR Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Domangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Musilak Eatery sells the best tasting single and domo in Domangas. Located at Burgos Street, Domangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Ilocos best. DMC Net Radio FM and Party Mixes. Okay, time check is 9:07 in the evening. Okay, medyo maulan-ulan sa gwa. Mapulit na nakapuli na, naka-aral na sa ilang mga panimalay. Safe and sound sa ilang mga balay. Okay, sa mga wife na nakapuli. Anong plano nyo? Okay, mula nun sa mga adlaw, including sa mga gabi diri sa may Metro Dumangas. So medyo malutak ang palibot. Kag madanlog atong madalan, no? Okay, halong-halong sa nagasakay sa ilang mga metal horses. Okay, sa isa ka adlaw, tama gid ka kasubo sa natabo sa isa ka rider dala sa may pagdugi nga nabungguan man sa isa mga motor. Kay I heard nga ang motor nga nagbunggo sa iya daw wala gawa makabulalong. Grabe ang padalagan. Siya naman nagpundo tani may U-turn lang. Mga lang kay ti ang iya nga angkas nga iya asawa. Nging papanaog niya, no? So, na igo sa bagunos nga isa mga motor nga wala nakakita sa iya. Sa mga lang hambal naton nga disgrasya kung kaisa kibot lang. Pero kung kaisa, depende mo na sa atong paghalong, no? Kung ikaw naman gani nagamotor, o duwa ang imo dapat imuon, focus ka sa imo nga ginapadulungan, no? Tanan mo gid kon may matabok, may mga sapat. Okay, hindi gid magkampante, no? Kagang kung ikaw naman iya may U-turn, siyempre tanaw mo left and right ang imo nga lugar kon may safe man o kon may nagapabagunos nga nagapadulong. Okay, nauto na nga tiil, no? Nagtabog ko ng tiil niya. Ang punta sa tiil nato bala nagtabog. I heard nga daw may ugat pa nga nagaungot ko, no? Bo grabe, no? Then sa to nga daw ginbawian sa sangkabuhi. So muna kung kaisa nga dapat mahalong-halong kita kung nagkasakay sa aton nga mga metal horses, okay? Tandaan nato nga atong kabuhi isa lang kabilog. So dapat nato halungan kay wala na sang liwatay pa. Tanan nga ginaubra naton is final. Everything is final, no? So dapat sigurado naton nga hindi kita mapahamak. Okay, for the meantime, sa kanalis nato nakatutok sa aton nga Facebook Live para si DJ Jerome Sonico, salamat din sa pagtamwa. Alamat si Maymay Rodriguez sa may abroad. Salamat mo sa pagtamwa dito sa abroad, no? Kag sa still na sa nag-donate sa ila reaction, so check nato kung may nagdugang. Okay, si 2 James Romo Perales, salamat din dito sa may Cagayan de Oro. Si Ma'am Rosalia Di Maisip sa may Dakotan Elementary School. Also si Ryan James Harden. Si parente ko Ray Donoso sa may City ng Aluyan, Barangay Sapao, Dumangas. Also si Tim Aldanar. Okay, so para man nagdugang sa aton nga reaction sa aton nga Facebook Live, kaya sa nag-share sa akon nga Facebook Live, ara dira ang Mix FM 104.5 7 cities nga nag-hook up sa aton. Okay, salamat kayo sa pag-support sa DMC and Net Radio FM Dance Party Mixes.
DMC Radio FM and Party Mixes. Okay, of course, masukin nato dito sa may bakay housing, no, sa Block 25, Lot 6. Si Franklin Juju Sambilia Jr., mag-alaman dito si Mary Grace Divina Gracia de Donoso. Also si Shirley Abordo Discotido, Alter Prudente, of course si Permar Calisa sa may Block 29. Din si Parico Gina Vasquez sa may Block 21. Okay, salamat kayo sa paisalin monitor dira. Okay, of course, ang mga members ng Damangas United Radio Communicators. Okay, so si Wizard 20, si Paring Pinya, also si Blackjack, si Paring Noipi, si Nining Morina Barolo de Aros, marami na si Access, Starlight, Mariposa, Jack Sparrow, Omega, of course, Black Panther, Balangao, Campo, Pitbull. Okay, kagiban pa mga members ng Damangas United Radio Communicators. Okay, pleasant evening man sa mga members ng All-Star Riders Damangas na si Bro Amori Charmaniapaw, also si Silky, si Pau Pau, Stidler, Shin, kag si Binoy, of course si Bikoy Bata ni Maling dira sa may Lawan Antique, si Sir Tupi or si Sir Chris Binavista, also si Rapi Sali, si Rocky Sigora, si GR Blanco. Okay, kaibad pa mga members ng All-Star Riders Damangas. Okay, so okay, pleasant evening man, or pleasant evening sa akong ng idol da sa may Singapore, nga naga-silent monitor sa mga sa may Singapore. Si idol ko, Fidelin Garcia, na daway ka nakaparamdam sa ako ni live. Busy gid. Okay, salamat sa pag-support sa kay idol ko, Fidelin Garcia sa may Singapore. Kag halong-halong lang dira sa may Singapore. Also si idol ko, Anthony Barito Dusi, dito sa may barangay Tabukan, Dumangas. Okay, salamat naman sa pag-silent monitor. If you want the best, then we'll give you the best. This is the sound that you are looking for. Pump it up and listen and feel the electrifying sound with DJ Vic Donoso III on the mix. DJ U1 Brian. Prepare yourself to be taken through a musical odyssey from the past to the present and into the future. A musical journey that will span nearly a century of the greatest music ever recorded. Now, hold on to your seats. Introducing DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso, the third of Dumangas Mix Club DJ, bringing you the hits. The hottest, most in-demand, and best-looking DJs in Dumangas. Ladies, get ready for
Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Ilocos best. Yodi kakak, dramulet kid. Yodi kakak, dramulet kid.
Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Ilocos Best. Baby, so please,
Umangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Ilocos Best. This is Avril Lavigne. Hey, yo, this Ja Rule. What's up? This is Justin Timberlake. What up? This is B2K. Hey. This is Ashanti. What up? It's Jay-Z. Hey, this is Jennifer Lopez. Yeah, what's cracking, y'all? It's your boy Fabulous, and right now you're rocking with my dog. DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of the Umangas Mix Club. Mix Club DJ. Bringing you the hits. This all and nothing really got away, you're driving me crazy. I need somebody to hear, somebody to know, somebody to hold, somebody to hold. It's easy to say, but it's never the same. I guess I tried to let go and you numbed all the pain. Now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you're gone away. I was getting kinda used to being so alone. All of these
Mix Club. This is the mix of DJ Ruel. Wala amat ngayon sa aking piling. Hayaan natin puso ang magpasya. Fuck!
DJ Dance Remix. Trouble is a friend, but trouble is a foe. And no matter what I feel, he always seems to
Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. This is the mix of DJ Deep Mode Tracks. Kamay, sabit ay sumabay, taas ang kamay. Sabit ay sumabay, taas ang kamay. Sabit ay sumabay, taas ang kamay. Sabit ay sumabay. All-Star Riders, sama-sama sa kalsada. All-Star Riders, kami isang pamilya. All-Star Riders, minuo para sa masa. Tumutulong sa kapwa nang may kusang gawa. All-Star Riders, sama-sama sa kalsada. All-Star Riders, kami isang pamilya. All-Star Riders, minuo para sa masa. Tumutulong sa kapwa nang may kusang gawa. Halika na't sumama sa trip ng mga tropa. Kalsada'y tatahakin saan man napunta. Huwag ka nang mag-alala, tayo ay lalarga na. Motorsiklo ay ihirit, All-Star Riders tara na. All-Star Riders, sama-sama sa kalsada. All-Star Riders, kami isang pamilya. All-Star Riders, minuo para sa masa. Tumutulong sa kapwa nang may kusang gawa. All-Star Riders, sama-sama sa kalsada. All-Star Riders, kami isang pamilya. All-Star Riders, minuo para sa masa. Tumutulong sa kapwa nang may kusang gawa. Samahang walang iwanan, sama-sama sa daan. Kahit saan ka man, kami ang tulay at ang gabay. Motorsiklo ay hihirit, umulan man o uminit. Handa kami tumulong na walang mang anong kapalit. All-Star Riders, sama-sama sa kalsada. All-Star Riders, kami isang pamilya. All-Star Riders, minuo para sa masa. Tumutulong sa kapwa nang may kusang gawa. All-Star Riders, sama-sama sa kalsada. All-Star Riders, kami isang pamilya. All-Star Riders, minuo para sa masa. Tumutulong sa kapwa nang may kusang gawa. Kamay, sabit ay sumabay, taas ang kamay. Sabit ay sumabay, taas ang kamay. Sabit ay sumabay, taas ang kamay. Sabit ay sumabay. All-Star Riders, sama-sama sa kalsada. All-Star Riders, kami isang pamilya. All-Star Riders, minuo para sa masa. Tumutulong sa kapwa nang may kusang gawa. All-Star Riders, sama-sama sa kalsada. All-Star Riders, kami isang pamilya. All-Star Riders, minuo para sa masa. Tumutulong sa kapwa nang may kusang gawa. Taas ang kamay, sabit ay sumabay. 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 Panay Mix DJs. This is the mix of DJ Deep Mode